Masayang araw po mga Hindi pa rin po tapos si Father Christian Buenape at si Pedes Lim kasama ng kanilang mga ugok <laughs> ng mga kasamahan. Pinapakansila pa rin po ang Certificate of Candidacy si, ni Bongbong Marcos. O ba diba, binasura na ng Comelec yan. Umakyat sila ngayon <laughs> sa Korte Suprema. O eto, ayan o, Basahin ko para sa inyo mga kapela. Pinapakansila sa Korte Suprema, o di ba <laughs> Korte Suprema. O yan. ang certificate of candidacy ni incoming president Bongbong Marcos Jr. Ayan ha. Makinig po kayo mga ungas incoming president ha. Kayong mga nagpo-protesta diyan, ito incoming. <laughs> okay? At ipahinto ang nakatakdang canvassing sa mga boto at pagproklama ng National Board of Canvassing o NBOC Congress. Ayon sa pitumpot pahinang petisyon para sa Sergio Rari sa Supreme Court na inihain ni Father Christian Buenape at Fedes Lim at ng mga kasamahan na maalala na nauna nang naghain ng petisyon sa Comelec para kansilahit ang kandidatura ni Marcos. Yun nga lang. <laughs> Oo, nauna sa Comelec. Pero, anyare. Hindi <laughs> pinansin po, mga kapel. Ibinasura. Kaya ayon si Bongbong Marcos, tuloy-tuloy largada. O, nanalo pa. <laughs> Tumigil ako kayo. Mabira naman kayo. Hindi kayo makapag-move <laughs> Masisiraan kayo ng bait. Di ba sabi ko sa inyo mga KPL? Pagkatapos ng halalan mga KPL, maraming masisiraan ng bait. Ito, ito na. <laughs> Buti na lang si Mama Bing. Tuloy-tuloy <laughs> yata yung pag-inom ng gamot. <laughs> Kaya hindi sinumpong. <laughs> Pero nung isang araw, mukhang sinumpong na naman yata. Bakit kuya kokoy? may video nag sumasayaw <laughs> ha nasayaw na naman si mama beng <laughs> hindi ko na nakuha yung video sayang eh na delete na eh ewan ko sino nag delete nun baka siya mismo isip isip niya i delete natin to baka eh baka makita na naman dun eh kuya kukoy <laughs> tirahin na naman tayo nun <laughs> o oh, ito pa yung basa mga kapela. Oh. Uh, Nakasaad sa petisyon ang hiling sa mataas na hukuman na mag ng temporary restraining order o TRO. O yan, Sa kanbasing at proklamasyon na gagawin ng NBO Congress kay Marcos na mag-uumbisa sa susunod na linggo. <laughs> Demanding Di ba itong mga to? Nagmamadali pa ang daming ang daming kahilingan. Oh. Hiniling din ng petitioner na mag makansila at ideklarang void of initio o walang bisa <laughs> sa umpisa pa lang ng COC ni Marcos. Eh doon na nga kayo galing eh. Si, 'Di ba Comelec? Hindi man kayo pinansin. <laughs> <laughs> Pagka ibinasura e, ng Comelec, ganon din ang mangyayari sa Korte Suprema. Basura din yan, mga ungas. to mga to, mga bugok talaga. <laughs> Walang isip. Ayaw pa sumuko. Ayaw pa mag-move on. Ah, pinili ng majority si Bongbong Marcos. Hoy, anyari sa inyo? Tulog-tulog din pag may time para mawala yung mga stress ninyo. Kumain ng maigi, o kaya, ikaw, pader, uh, pasintabi sa mga kababayan natin dyan, ang mga kaanib sa katoliko, ha? Ikaw dyan, pader. <laughs> Para mawala yung stress mo. Alam ko, stress ka eh. Kasi, uh, baka hindi ka na po <laughs> nababahira ng ano, ng talangka ni Neneng. <laughs> ah, Bumili ka kaya muna ng, ano, 4 kilo. <laughs> para, ah, uh, kumbaga sa chicks ba eh, madiligang ka rin minsan pa nang mawala yung stress mo. <laughs> Father, ganun po ang gawin ninyo. Para mawala yung inyong stress, ay pambira rin taong ari. Aka-stress na rin taong ari. Magdala ka ng chikebebe doon sa, ano, the beach. So, oh, mag-relax ka. Pero nakamaskara yung mukha mo, makikilala ka. At pagkakaroon <coughs> ka ng skandal, <laughs> ganun po. Para ma para ma matanggal yung stress nyo sa utak. Ano? <laughs> Ikaw talaga. Ang ganda ng advice mo, Kuya Kokoy. Aba, di ba? ni stress reliever yung gayon. Ang alin? Yung gayon. Gayon. <coughs> O oh, ito po, pasensya na. Ah, nagpapatawa lang po. <laughs> sa mga masaselan dyan, sa mga bagay na yan. Humihingi ako pasensya, nagpapatawa lamang po. Para mawala yung yung stress. Kasi ito mga to, stress. <laughs> okay? Oo, di ba mga kapel? Oo, ganun po. Father, yung uh, advice ni Kuya Kokoy, pinagpawisan na ako. <laughs> na mag-chillax muna kayo mga... Mga pader, uh, humanap mo na kayo ng pangit ang ibigin mong tunay. <laughs> o ito ba, dagdag ko lang ito mga kapelo. Si Idol Rapitulpo po po. O. Oh. Pasahin ko lang ha. Ah. Maganda to. Para sa mga media at sa kasama na rin siguro yung mga vlogger. No? E dikriminalize decriminalize ko ang libel. Ayan, sabi ni Rapitulpo. po. E di, isa sa mga isusulong na batas ni incoming senator ay yan. Uh, rapidol po ay ang pag -de decriminalize ng libel dahil sa niya ay pang-aabuso dito ng ilang politiko para gawing panako tama sa mga membro ng media. O nga naman, sa programang The Chips of 1 PH ibinahagi ng dating broadcaster na ito ang dahilan kung bakit gusto niyang mapabilang sa majority block ng Senado para makuha ang suporta ng mga kapwa Senador tama ho yan maganda yan ano, si Rafib, pero baka abusuhin naman po ng ibang media personality yan dahil nga halimbawa maaprubahan yung inyong isusulong na pag de decriminalize sa uh, libel, baka abusuhin naman ng ibang media, lalong-lalo na yung mga biased media. No? Na, alam naman natin yung mga yan. Eh, lalo na ngayon, uh, nalalapit na ang pag-upo ni uh, incoming President Bongbong Marcos at galit na galit nga ito si Father Christian. <laughs> uh, eh, baka gawin itong bala o pananggalang para banatan ang banatan ang administrasyon ni uh, Bongbong Marcos. O sabagay, pabor sa uh, mga media at sa mga vlogger para hindi ma ma pusoy. O, di ba? Pero, sana, uh, pag-isipang mabuti bago isulong itong batas na to para uh, lahat pakinabangan Okay. So hanggang dito lamang po tayong lahat mga kapil. At shout out po muna kay Ricky Kaliwan ng Abu Dhabi. Epic ML Gaming Osma at kay Martes uh, Marites Andrada na rejoin member sa channel na ito. Maraming salamat po sa inyo lahat mga kapil. Hanggang dito lamang po tayo. Be blessed. i you